Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at tayo sa pinakalaitas update. Ito po yung ating weekend edition ng ating weather analysis ng araw po ng Biernes hanggang Lunes, Augusto 23 hanggang 26, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod ko sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa pinakamagandang educational institution dito po sa Naga City at ang buong Bicol region. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboytis Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. O uh, kapag kayo po ay sa Facebook channel, meron po link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel, ang local na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camacanissur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang pinakalatest update. Ito yung graph set na ginawa natin kahapon. Valid po ito hanggang 9 araw na ito. At mamayang gabi, gagawin tayo ng pinakalatest. Valid for the next 24 hours. At maswerte po ang ating bansa dahil po meron naman po isang bagyong namuo sa may hilagang kanluran ng Guam. Ito po si Tropical Storm na may international name Shanshan. Shan. Ito po ay galing po sa Hong Kong. Okay, contributed by Hong Kong. Ibig sabihin po niyan, ay pangalan po ito ng mga young, mga batang mga babae. Okay, sa Hong Kong. So, uh, ito po ay uh, uh, mabilis na lumalakas lapit na po siya maging isang uh, Category 1 na typhoon. Kasalukuyan, nasa severe tropical storm na po siya sa mga oras na ito at nandito na po siya, kumikilos, pa hilagang, uh, hilagang silangan, north-northeast. At ang general direction niya ay patungo po sa may uh, Japan. At uh, inaasahan po uh, ang area po na pwedeng tamaan itong area ng uh, Shikoku at katimukan bahagi po ng Honshu sa darating pong Martes o Merkoles o 5 days from now base po sa mga computer models at sa forecast clock ng uh, mga Asian agencies. So ito si Sanshan ay may uh, kanyang uh, extension ay umawit po sa may East Philippine Sea uh, bagamat ito po ay nasa labas po ng Filipino Air Responsibility, yan po ang power line ay wala po itong direktang efekto po sa ating kapuluan sa Pilipinas, meron lang po yung mga usual thunderstorms sa hapon at gabi, umaga okay ang panahon, mainit. At uh, uh, usual tropical uh, weather. But itong mga localized thunderstorms na ito ay uh, nag-perform po niyo na ng uh, panibagong surface staff sa may kanluran ng Palawan. Papakita natin sa inyo mamaya mga ang latest satellite loop. At mag-ingat po sa mga posibilidad ng mga lightning strikes. At uh, ganyan din po mga biglaan pagbabaha, pag mga pag pong malakas na thunderstorm na dumadaan po sa lugar ninyo. Ang mga thunderstorms po ay umabot lang po sa isa hanggang uh, dalawang oras. But depende po yan kung uh, dalawa o tatlong thunderstorms ay pwede po siyang uh, tumagal at pwede umabot hanggang gabi. So yan po ang ating uh, uh, condition po dito sa ating uh, bansang Pilipinas. Wala po tayong any major weather system na nakaka-affecto na yun. Although sa susunod na linggo, baka babalik ng bahagya ang habagat dito pa sa may kabisiyaan, may makopa at kanlukan Mindanao. Meron po dito mahinang LPA si 91W at kasulukuyan ay uh, nahihirapan po siya mag-develop at patunaw na siya. Yung mga kaulapan niya ay nakaka-affecto dito sa may bahagi po ng Okinawa. So, yan ang ating latest graph set. Ito po yung uh, fast animation. So, nakikita po ninyo mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Ang uh, mabagal na pagkilos nitong si Severe si Tropical Storm Shanshan. At uh, baka mamaya ay isa na po siyang Category 1 na Typhoon at baka lumabas na po yung kanyang mata. At dito po sa ating bansa, yan po yung tinatawag nating uh, surface trough na nag po galing po sa uh, grupo ng mga thunderstorms dito po sa may Mimakopa. At kasalukuyan, pa-exit na po siya sa may western part ng Palawan, patungo po sa Spratly Islands kasama po dyan ng Kalayaan Island Group. At ito yung kaulapan ni LPA 91W na kasalukuyan na uh, nalulusaw. Ito po yung uh, lahat ng Asian agencies ki, nagtatrack ski nagtatrack o nagsusubaybay kay Shanshan at lahat ng tracking nila ay uh, nagpapakita ang possible landfall ay dito po sa may bahagi po ng Japan sa susunod na apat hanggang limang araw. So most likely, pagdating po ng uh, Martes o Merkoles, nasa bahagi nito ng uh, Shikoku or uh, Katimugang Honshu. Sa ating ensemble forecast ng European model mula sa easterlywave.com, si Shanshan lamang ang pinapakalili dito na aktibong uh, uh, weather system o tropical cyclone. Dito po sa may uh, Pacific, halos wala naman pong uh, kasunod. May mga pailan-inal naman pong nagpo-form. Lalo na po dito sa may west ng Luzon. Mukhang uh, dumadabi ang population nitong ensemble. Pag lalo pa itong dumami, baka may mag-form po dito sa kanlukan po ng uh, Luzon. Sa mga susunod na lima hanggang pitong araw. So, antabayan natin yan. Ang iba dito, depression lang. Yung blue ay mukhang tropical storm. So, titingnan natin kung ano magiging development niyan. Kasi sa mga computer models, hindi pa masyadong developed. So, ito yung zoom in satellite animation. So, ito yung sinasabi nating uh, surface trough na kasalukuyan medyo sabog. Kaya yung circulation. Yan yung line niya. yung center, yung convergence. Dito po sa atin, sa kabikulan, katatapos lang po ng malakas na thunderstorm. Uh, uh, sa ibang parte po ng Pilipinas, magsisimula pa lamang po. So, may mga thunderstorms pa rin po mamaya-maya lamang, lalo po sa early evening or minsan hanggang late evening may mga thunderstorms pa tayo. At sa ating rain forecast sa susunod na tatlong araw ng lunis ng hapon, bukas ng umaga, uh, linggo, Bukas ng umaga, Sabado, inaasahan po natin okay naman po ang panahon sa land field areas ng aring bansa. Samantala, pagdating ng hapon, bukas ng hapon, inaasahan po ulit mga thunderstorms sa iba't ibang bagay po ng ating kapuloan, lalo pa sa Luzon, Mimacopa, at Mindanao. Lunes ng umaga, okay naman po ang panahon. Pagdating ng hapon, ayan na naman po ang mga thunderstorms sa iba't ibang bagay po ng ating kapuluan, lalo na po sa Maypis, Luzon, Lalo na po sa may Luzon, Bicol Region, ibang parte po ng kaluhan ng uh, Visayas at Mindanao. At uh, sa lunis ng umaga, okay naman po ang panahon. Pagdating ng hapon o gabi, although dito sa may ere po ng Palawan, dahil po sa pag-uumpisa uh, ng mahinang habagat, may mga inasam po tayo mga ulan po dyan. At sa lunis ng hapon, Ayan na naman po ang mga thunderstorms sa iba naman bahagi po ng ating bansa hanggang sa mag na uh, hanggang sa pagdating ng gabi may mga inaasan pa rin mga thunderstorms dala ng mahinang habagat. Okay. So, yan po ang ating rain forecast. So, yung rainfall accumulation forecast hanggang sa lunes ng uh, tanghali majority ng mga ulan dito po sa may West Philippine Sea may Maropa Western Visayas Western Mindanao portion po ng uh, Kabikulan, sa May Samar, Masbate, mm, Metro Manila kasama sa Southern Tagalog Provinces. Hindi naman masyado pong maulan dito sa may gitna at Hilagang Luzon. But may mga thunderstorms po tayong inaasahan. At sa ating wind at pressure forecast, kalmado naman po at paibabang direction po ng hangin sa ating bansa. Yung ako na ito, hanggang sa Sabado. Sa linggo hanggang sa lunes ay magsisimula na po ang tinatawag nating mahinang habagat. Ayan po. Affectado po ang West Philippine Sea kasama po ang Kalayana Island Group at ang Spotless. Dito rin po sa may Maropa, Visayas at Kanluran Mindanao. Bicol region, may konti rin hangin mo sa habagat o timog Kanluran. So, ayan po. Light lamang po ang hangin. Dito rin po siya kalas kalakasan. At sa ating wave forecast for the next 3 uh, three days hanggang lunis, ngayong ako na ito hanggang bukas ng hapon, inaasahan po natin uh, isang metro lang ang alon dito sa may East Philippine Sea. Inland waters, up to half a meter lamang. At ganyan din po sa may West Philippine Sea. Subalit, pagdating po ng uh, linggo ng hapon hanggang lunes ng hapon, natataas ng bagya ang alon dito up na hanggang uh, 1.5 metro ang taas ng alon. But uh, safe pa rin para mag-sea uh, travel at mag-fishing. Uh, Magingit lang po pag may mga pagkulog at pagkidlat o yung pagkidlat o pagkulog. May mga inasan po tayo mga subasco pagbigla ang paglakas ng hangin na may kasamay na paglaki ng alon. So yan po, light pa rin dito ang alon pero dito kalmado sa may west ng Luzon. So suitable po yan para mag-fishing uh, at mag-sea travel sa mga susunod na tatlong araw hanggang sa linggo. Alam natin, long weekend, bakasyon na yun, Nino Aquino Day, minubo from 21 to 23rd. And then sa uh, lunis ay yung National Heroes Day. Okay, at uh, bago tayo paalam, itong latest global topics hazards outlook ng Climate Prediction Center is should put in ng NOVA ng US valid for the next two to 3 weeks uh, at ito ay nilabas ng Miyerkules at sa latest na yon sa ikalawang ligo valid uh, August August, 28 hanggang September at least ang hilagang bagay ng North Philippine Sea o sa may North Philippine Sea at uh, West Philippine Sea magkakaroon ng more than 20% of at tropical cyclone formation and probability Samantala, ang ibang bagay ng Pilipinas ay magkakaroon ng more than 60% of above average rainfall dahil po sa pagbalik uh, po ng madden Julian Oscillation wet phase. Dito po siya na yun. Sa may Indian Ocean at into uh, Indochina o sa may area po ng Thailand but magmamove sa Pilipinas sa September. Salam. Samantala, sa ikatlong linggo, valid September 4 hanggang Ajis, ito po ay highly uncertain pa po pero medyo mataas po ang uh, probability ng formation ng bagyo. More than 65%, high po yan. Sa East and West Philippine Sea, baka isa o dalawang bagyo mag-form dito sa babandayin po natin yan for possible formation. At patuloy pa rin na uh, above average ang rainfall amounts dahil po nasa wet phase ito ng madden Julian Oscillation. So, antabayan na, na lang natin next week kung matutuloy po yan. Sana hindi po tayo aftado itong mga weather systems. But, alam natin na resilient enough tayo pagdating sa mga ditong kalamidad. Mag-ingat na lang po. Please take all necessary precautions. Ito si Mike Padung, papaalam. Uh, have a great long weekend ahead. At, maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.